Good morning mga boss. Good morning my friend. We are here again. Meron akong kasama si Jojo ulit. Ayaw niya magpatawag ng Jonathan kasi malaman daw yung tunay niyang pangalan. Jojo na lang daw. Maliliit. Pwede na yung isang yan, no? Palagay ko naman eh. Dali na mga boss. Meron na tayong isa. Huli na agad. Uy. Sobrang liit. Liit pa na masyado. Yung iba pa. Hindi tilapia. Tilapia. Ano may kasamang dahon. Yan ang mga boss. Oh. Alright. Bay naman oh. Pwede yan. Kikilawin natin. Liit ng tinamaan. Liit. Lang at least tumatama tayo, ibig sabihin. Sana. Ayun, ang laki. Tinamaan? Ha? Wala. Tinamaan, Jo. Ayun, oh. Ay, oo. Yes! Nakadali mga boss. Hindi natin pagkain sa aso. Hindi na ito pagkain sa pusa. Okay. Mga boss, oh. Mga boss, oh. Oh, ha? Pauwi na eh. Kahuli pa. Huli eh. Hapol. Lipatan eh. Pwede na rin. Pwede na yan. Mas maliit pa nga yung nauna nyo eh. Palaki na rin yan, oh. So, ayun. Kami uwi na at medyo maalat mga boss. Ayan, ang huli namin. Alright.